Tabang. Hoy! Wala yawon. Wasak. Tamaan talaga kami sa fault line. Kajuti na ba yung butaw? Palakat ako ba po? Sira yung apartment namin. Salamat. Okay lang. Ganun talaga yun. Wala tayong magawa. Kasi man sila tuktok. Sabi ko nag-dislocate tong pituan. Wala na. Ay, kawawa yung sasakyan ni boss. Sa loob. Grabe yung fault line. Tapos paglinog, naapagi ko direct na side. Naglibog ko kung asok mudagan. Eh kung mudagan ko, basi kaunon ko aning lupa kay sismi na dito sa taas. Ito. Dati magawa. Kalikasan. Ang poste, ang poste. Move kayo diri, move. Hinay lang, move. Relax lang. Oh, katong ko rin na kami diri. Sige, relax ka lang kung katong ko siya. Ibaba lang, ibaba. Ibaba. Sige. Okay. Lord. Lord, hala ka. Lord, hunong na Lord. Lord, malawi ka Lord. Hunong na Lord. Malawi ka. Malawi ka Lord. Lord, malawi ka Lord. Hunong na Lord. Malawi ka Lord. Hunong na Lord. Malawi ka. Malawi ka Lord. Maluwi ka Lord, unong na Lord. Lord, maluwi ka Lord. Hunong na Lord. Lord. Lord, maluwi ka Lord. Tama na Lord. Hala ka Lord. Tama na Lord. Sa rundo? Wala ko sa rundo. Sa run. What the fuck?
the fuck? What the shit? Just go, Jesus name. Oh my God. Ayaw, di lang. Oh my God. Patayan ba lang? Patayan ba? Gago ang tao! Ang tao! Yawa, luya. Tula, patay siya. Nagago ang tao! Yawa, nagtawan eh! Gago na, Patay! Uy, nawala si Kuya. Gago, nabuang mas tao eh! Balik pa na ron. Balik na naman. Balik mo na. Ito ka din. Oh, dito ba na? Paunas mo yung paano? Unak ba ni? Hindi rin ito. Unak na. Oh, dagat.